Boss! Boss! Ano? Maga ako nakaalis sa trabaho Nasahod ngayon. ka na? Ha? Nasahod ka na? Oh, binigay na. Magkano? Ano lang, 1,000 lang binigyan ng foreman. 1,000 lang? Oo, 1,000. Sa loob ng isang linggo, 1,000 lang? Oo, sabi niya, next week pa raw ibigay yung iba. Ako pigloloko mo. Hindi, luko. Patingin. Ano, ito, 1,000 lang. Akin na yung 1,000. Huwag muna. Bakit? Boss, Ibibil ko na ng bigas nga. Akin oo, na. mamaya. Oh. Boss, may challenge ako sa'yo. Ano challenge na naman yan? Kita mo to? Oo, nakikita ko. Plywood na Siyempre, makapal. plywood. Ito, may challenge ako. May laro ako sa'yo. Pag mahula mo yung 1,000, kuha mo agad. Sigurado ka sa akin na yan pag nahulaan ko. Siyempre sa'yo to, pero pag mahulaan mo, kunin mo agad. Talaga? Akin na. Huwag muna. Dali, umpisa mo na. Umpisa mo. Tingnan natin. Dalian mo na. Nakita ko lang to sa YouTube eh. Oo, pag nahulaan ko sa akin na yan, dalian mo. Talaga sa'yo, talaga to. Yeah. Ilagay ko sa gitna. Yung 1,000. Oo, sige. Ha? Oo. Tandaan mo mabuti. Oh, dapat yung mata mo. Oo, yung mata ko nasa 1,000. Sige. Dalian mo. Okay. Sige. Oh, saan? Sigurado ka? Oo, sigurado ako. Di mo matandaan yun. Ah. Saan? Sa akin na yung 1,000 pag nahulaan ko. Oo, sa'yo na. Eto. Hindi ka ba nagdududa? Hindi, dalian mo na. Akin na. Sure juga na. Hakat Oo, mo na. dalian mo. Akin na to. Sigurado. Akin na to. Pwede ulitin? Ay, wag na. Wag daya ka sa akin na to. Maghanap ka pambili ng bigas. Ito. Sige. Salamat ha. Pusa, salamat. Akin to. Akin na to. No. Hello guys! Thank you very much no sa iyong pagpadayog suporta sa among mga vlog, sa among mga makalingaw nga video, na sa mga labing-labing nga video namong duha. Karon mag-shout out mi sa mga nag-comment sa mga video o mga nagpadayog suporta ug tan-aw sa mga video. Shout out day ko kay Aljun Altamiro from Saudi Arabia. Og shout out day ko ni Ate Jocelyn Kamangyan from Manila. Ang shout out day ko ni Harkin Kandol. Ang shout out kay Riami Lagrana from Manila also. Shout out kay Alexis Aileen Siwani. Shout out sa ni Jean Lori. Og shout out kay Melinda Rapanot. Shout out kay Isoy Buboy Adventures. Shout out kay Mary Moreno. Shout out kay Boon Appetite. Shout out kay Julie Jane Hernani. Shout out kay Jilipin 5. Shout out kay Carla Pamisaran. Shout out kay Kent Gaming TV. Paki-support sa YouTube channel. Shout out kay EBC. Hindi lang kulang ani. Shout out kay Phil Jones. Shout out kay Fanny TV. Shout out kay Henry Antolibaw. Shout out kay Dark Muho. Shout out kay Rosjoy Coquelia. Shout out kay Peter Pipito. Shout out kay Naida Paira. Shout out kay Tisami Canido Alier. Shout out kay John Maiko Rico. Shout out day kay Carmelito Idoloberio from Saudi Arabia. Brother, kumusta ka dyan? Shout out kay Cesar Supilanas. Paki-support ang iyang YouTube channel nga Mr. Laagan. Na yung mga nindot nga mga video niya lingaw-lingaw kasi mga labing-labing. Shout out kay Ninyo Ripaso.
paki-support sa danyang YouTube channel MG2 Idol TV. So nasa mga nidot nito nga mga lingaw nga salida kuyog ang iyang mga igsuon. Shout out na ni Mama ug Papa. Kumusta mo diha ma? Shout out ni Ate Ginny ug ni Joseph Asoparde. Shout out ni Dong Aljo ug ni Daigia. Shout out nila ni Kuya Libby ug ni Ate Susan. Shout out kay Kuya Arnel ug ni Ate Chiche. Shout out ni Kuya Gino ug ni Ate Elsie. Shout out ni Dong Edmond from Japan. Kumusta ka diha Dong? Excuse me po. Shout out ni Dong Abel. Shout out sad ni Inday Miraluna ug ni Maiko Panyares. Shout out ni Brother Charlito Idoloberio. Shoutout nga pala sa kay Kuya Sildred Aribalo, kay Sander Aribalo, kay Sheila May Inarista Nilo, Mel Wings, Family Tabat, Mary Grace Arsiaga, kay Jubilin Binyas, Alex Torres, Family Dokot, Okay. Ima Reboriano, saka kay Annabel Rucha, at kay Ling Arsiaga, Clyde Umbay, Lando Imbudo, saka kay Deng Piconcillo, kay Maribig Piconcillo, sa lahat ng kapatid ko, kay Ate, siyempre kay Ella, hindi ko makalimutan, si Ella Ritubio. Shout out. Guys, sa mga gusto din magpa-shoutout din, no? Paki-comment lang sa among video sa ubos. And then guys, hangyon ako sa inyo ha. Ay lang nyo skip ang ads. So don't skip the ads. Dako kay ng tabang sa mo. Thank you.